Okay. Sus, nalasad tani, standby. Natin di karon sa may dagat, hangin, tanatanaw, si Mayo, minog langgam, tanong isda, tanong bato. Ay, mingaw. November 9, birthday na ako. Wala kay buhat, tambay lang. Hapon na siya. Since wala kay buhat, kay wala trabaho, wala sa part time. Then, ay part time sad. Once a week, 2 times a week. May na lang. Yes. Nindot siya og sunset ka sa kuan. Nasa mga bata ko sa makita ni mo diri. Basta oro ni ang pagpaan yung busi. Check alas 6. So tanawan lang o sa makita ba ang medyo ang sunset is nasa likod. So it means opposite ang iyang lighting. Sumasabay ba ito ang mundo sa hangin? Di mo ba narinig mga istorya? Kiramdam ka makaka tadhana ng tanda.